Kung Ebanghelyo tamo po ngeni, kukwentude, ing tungkol kare nga doang alagad, a disipulo ng ginutang Jesucristo, maglakad-lakano, papunta Emmaus. Kalunos-lunos, ing karelang kabilyan. Nga na ng Ebanghelyo, malungkot la, may bigula, at they are at a lost. Alalang direksyon. Well, itamongan po at intamo pong kanya-kanyang Emmaus journey. Actually, palawot la Jerusalem. They are withdrawing, actually. Balam, escaping. Ayaw nila yung nakikita nila at naguguluhan sila. Ito na po rin nga akit. Sabi ko po, itamo tintang kanya-kanyang Emmaus journey. Naglalakad, pero may pasan. Maglakad, pero ting papasanan, malilito, at manininton sagot karening madalyari kimpaligid tamo. Kabaka nung misasabi la, linapit siya Jesus, sa ebayana la. Wari makanya niya mo naman ng biyata mo. Makanya niya naman ng Diyos kim biyata mo. Tahimik yamong daratang. Antabayana na ka. King panahon na masakit ka, king oras ning kalungkutan, ating biglang maus, ating tumaup, ating mantabe. Bigla na mong ating makanyan. Mo isip-isipan, watang mga ilangan kakabud na daratang. Makanyan nga pong Ginoo, palagi tayang kayabe, kahit di agad natin namamalayan. Paniyang atyo. At tandaan ng kaya po itang metong pasyente king ospital, bala na, laning pag-asa. Pero itang meto nga simpleng nurse, bigpabalik king kayang pag-asa kimbiye. Itang nurse sa menyese kaya, iting may miedalan, mangkanita, midino niyang pasibayong pag-asa. Makanya niyang gagalo, nga pong Ginoo. Mekad, may pahinto na, nanti mo makababuak, makaimalan, makanyan. May pahinto na makanyan. Makyag na niya keka, kalupa me. Puta nung may nakit kang taong makabaybo ka, mulayi ka po. Mag-repair na kay mental hospital. Joke mo po. Anyway, so alright, may pahintunan makanita. Magpadala yung tao. Remember, sabi na naman, at tsuya king balang metong at metong kay katamo. He is present in each person. Anya, yan, papadala yan sigurado. Kaya mo mula mo papansinan. Balo mo na later on during hindsight. Balikan me. Ori sabi da, anya pala, din puso tamo, bala, minya pala, bala mo, milalablab ka ta puso. Kabang pakisabya na kataking dalan. At lilinawa na laki kata ding kasulatan. Well, ding amano na nga pong Ginoo talagang powerful la. Ori ni ring mimye sala karini nga doang alagad. It's the make us out, bakanta maging klaro-klaro. Ding kaya nga mano, sasabihan na lang. May mga salita talaga na tila para sa atin na parang sinadyang pinakpakinggan natin sa tamang oras. Nang kay tatiming la, dening words of God. Nang kay magmisa kami, magumilya kami, kabud natin lumapit. Mga pakyakya, ang karapan mo, ito yung talagang gospel. Uning, balo mo ito, tinamakyaketang panahon na kailangan o retang consolation. May naman si Rianto, yung makakabit king ordo, ditukyan niya, basan niya mo, tsaka ka magumilya. Pero sakto, dito nga manong kailangan na ilang may kapatid kaya. Kaya may kadlilino ing sabla-sablang bagay. Kutang, kapilitan tauling panahon o oras sa perandaman mo itang pali, king puso mo, kabang daramdaman mo yung amano ni nga pong Ginoo. Itawang pa naman, out sa mo. Kanyaman na naman nita. Ay, may turang kuwata. Itang, kaya maglab ka puso, nag-aalab ang puso mo dahil tinamaan ka. You are in a way moved or you are prompted to do something because of that alab ng puso na meron ka.
Kapilanita Milyari, when was the last time you experienced that? Ne? At lalo yung pang may buklat in karelang puso. Ne? King pamamirasong tinape ng Ginoo. Itang pamamirasong tinape ng Ginoo niyang kayabe na kasulo da that is the symbol of the Eucharist. The Eucharist is the Mass, in Misa. Ne? Buri na sabihan, tunay tayo nga kilala nga pong Ginoo. Mas maging masala tayo nga kilala nga pong Ginoo. King banal a Misa. Balang Misa, inahati ng Panginoon ng tinapay para kay katamo. Hindi lang pagkain, kundi pagpapakilala ng kanyang sarili. Mo para pakabsyahan ka. Nalibang kanta, ipakilala niya mo naman ng kayang sarili. Minsan, nakala natin, ordinaryo lang ang misa. Pero, ito pala ang sandali kung saan binubuksan ng Panginoon ang ating mga mata. Inkwento na po ng pagkabiyan ni Ginutang Jesucristo, hindi dapat manatili sa atin lang. Anyapin, wari, andyan isimbata mo, hindi mo mamayari kitang sign of the cross. Nano yung sabihan na ng pari, nano yung tauli ng linya. Go. Diba? Go. Umiyan ako king kapayapan, ikalat siya yung maya pabalita. Isundo yun, nano nga balo yun, Kenny. So, in kwento ng pangabiyan ng Ginutang Jesucristo, dapat manatili keka. May susoluan, buri na may kalat siya. Ito yung mission tamo. And that is what the Jubilee Year of Hope telling us. Panawagan ito na tayo maging saksi ng pag-asa. Magpatunay na ating pag-asa. Tagapagdala, magdalaking daralaing sala. Kung may nabigyan sa iyo ng pag-asa, ngayon ang panahon para ikaw naman ang magbahagi. Nganapin, nung may katanggap kang grasya at pag-asa, be a blessing as well. Share that blessing. May susoluan. Baka may kilala kang nawawalan na nanggana sa pananampalataya. Ika ing Emmaus companion na. Abayan niya. Abayan niya. Abayan niya ining tao ngayon. And with that, join me with this short prayer. O Ginoo, kingke kami pamaglakbe, madalas malilili kami. Pero balo mi, kaya bera kayo king pamaglakad. Dinan mo kaming pusong makasadyang makiramdam, matang makakilalang pasibayo keka, at tapang makapagbalik king kaparaming tao, bang idake ing sala ning pangasublimong mebye. Amen. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.